first step kailangan niyo kung sa kailangan nga screwdriver or driver ang kailangan niyo kuning nga case kaya kailangan i-fill it first data na to ang unit. So yun, remove the screw. Next, open case. Ano tani kay for safety purposes kay touch sa ninyong kilid sa CPU for 5 minutes para iwas sa guba sa mga components interest bago pag-abli. Then after na kay remove the cables. Sa remove the cables. Ini mga ini tangan orang kalau naman video card okay. Yung sunod guy remove na yung exhaust fan sa CPU unscrew. One. Atang pa ba yung mga panagay? Sir po. Resort? Po. Ano pa ka ni? Ano? Ito pa ka resort? Oh, bon. Ata. Wala ko lang to. Huwag ka niya. Hindi lang. Wala. Sa parang. Ay! Ano de? Ano de? Wala. Ubos. Ubos. Ano yun? After anak yung ini. Sa panglalabay yung ibuhat. Ibang pa sa processor. Bali. Sunod. Optical drive. Hindi pa kami tangalibin. Atras na. Hindi pa din. Ay. Optical drive. Sunod na. Unscrew the power supply. Push ni mo harus. Pause. Lastly, remove sa motherboard. Tangtang ganyan motherboard. So, ito na. Kung ano explode eh. Okay.
Ano siya nakascrew diri sir? Ayun siya ito. Paano yan? Nangit pa siya. Ay na, yan. Nice ko. Ano na na eh? Ano tayo Wala na? na ito. Dila, ay kon dito. Dito siya. Hindi. May kon dito. Saan ko ano? Nangit mo siya dito. Hindi, wala na. Kaya. Mabiro. Okay, ito sila pa. Bumbu kubba eh. Ay, ano yan? Napili na eh. Wala. Sir, lagi siya matang-matang sir. Sir. Wow. Motherboard. Diyan na mabalik. Hindi siya naka-remove. Motherboard. Power supply. Sige tawagin. SATA cable. CPU. RAM. Screws. HDD. Exhaust fan. Video card niya. Optical drive. After na mga kuat, first, balik na to ang motherboard. Then, balik ang screws. Pulang aja. Next, Kaya na. Ang CPU. CPU. Supply. Ayan. Power supply. Supply. Screw. Anak. Balik ang exhaust fan.
optical drive. Then hard disk drive. Video card or graphics card. Make sure na malapit siya direct yung white pop-up. Ito yung RAM. Kaya na, correct din tanan cables. Ini, sa ta. Tanawa ang iyang porma. Yung 24 pins. Para sa optical drive. Optical drive. Ini fan. Kamusta kaset pa? Ini sa and check properly if na-connect bitan nan. Ano na? Cover yan. Let's go. Ano po kayo? Me.